Center of body. Hop! Front. Jump. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Release. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20. Pagkita ko lang. So guys, may mga changes na since na yung mga tight muscle ni Kuya Jun medyo bumuliwag na upon observation while conducting may program to him. So may mga changes na nag-loosen yung mga joints niya as well as mga ligaments. So malaki na yung pagbabago for this 18 session therapy. So do some warm up and stretching there. Kuya din namin si Kuya Jun. Bilis yata ang ilamin eh. Buksan din yata. Wala eh. Dati. Kali natin. Kilig-kilig. Iya, boy.
7 na ito. Malamang kaya. Isa nila yata. Nandarang niya din. Puro pa. Six, 7, 8, 9, 10. Ano to? Ano kayo? Jeez. Isa na natin ito. Ang dami na na. Ang dami na rin. Ha? Ang dami na. Ito ka eh. Dami talaga eh. Ang ginagawa. Ingat siya. Eh? Ang dami na. Ang dami ba yan? Sabi mo yun na. Nake ba? Bata. Ay, ang dami na. So ayun guys, tapos na po yung aming therapy. So, nandiyan na lang ni ni Nestor yung ng 50 minutes digital therapy. So again, maraming salamat po at muli, palagi niyo po panoorin at supportan po ang journey po namin ni Judy Para dito po sa Dudurot, Candating, Arit Pampanga, yung kanyang travel stroke therapy o TST, yan, yung Modernong Monkey Punto. Please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Monkey Punto po, TST or Travel Stroke Therapy. Kung saan makabulito, maraming salamat po at God bless po.